Ano mo ah? Ngayon, 180. Sa ako nila. Ito marinig pa kaya? Ha? Panindahan na namon mo. Ako? Tay ka garot si mo tay ah. Mga tao bala tay ga ano man. Dahan ang tubla. Kasi Yat kakapoy na daan. sila yung mga binta Sobrang mga 4,000. sa wala labot ang prutas. Kita mo yung sigpunanay na day. Paano mo na lang yung isipon mo na lang kung pilang kapital mo, at least makuan mo lang mabalik mo yan. Hindi ibalik ko na lang kung ano bala na hindi ko makaano. Ano mo ano. Isipon mo ko rin ang imo nga agwas ang imo nga mga Sipon ko na prutas. lang gusto ko. Mga prutas kung sila bilhin. Ah, chinilas ay siya binaliw ko binaliw. Isa ikuha na na ako, itadlungan na ng banig mo. Tadlungan na para nga makaplastar ka. Lagi pamuhin mo ang mga imo nga ginapangapag sa tao. Ang ipiti mo. Hindi mo napag-plastar. Tadlungan na ang paninda. Ay, Diyos ko. Lagi pa kaon ha? Kaon siya. Ang Kanon mo to? Kan Ano ato mo sila? gipakaon? Paano mo gipakaon gani? Kay nagupod ka sa amon paano? Ha? Di man. Ano ka daman? Damgo ka? Ano?